start tsaka pause. Pagka gusto nyo pumili dyan ng program, pindutin nyo itong si program 1. Dito naman po si program 2. Si normal. Ito program 1. Opo, ito lang po. Ang Ito lang normal yung program 1, dito program 2. Yan. Si normal, yung pinaka-normal wash po niyan. Number 2. Dito lang siya. Dalawa yung banlaw, tapos yung spin niya, mid lang. Pero pwede nyo po siyang baguhin. Pwede nyo po siyang dagdagan ng banlaw, 3, 4, 5. Yan. Pero kapag si washing lang yung magdi-decide, 2 banlaw lang po ang ginagamit niya. Tapos yung smart rinse, para sa may mga mancha yan. Si quick wash, mga napawisan lang o di kaya mga bagong biling damit. Ito po yung hindi masyadong marami. 21 minutes lang po siya maglalaba. Kaya piraso lang yung kaya niyang malabahan. Pero mga 5 pieces po ang kaya niya. 3 to 5 pieces. Ilang banlaw? Ang banlaw po niya, isa lang. Isang banlaw lang po ang gagawin niya. Tapos yung spin dry niya, mahina lang. Low lang po. Si towels, yan po, nakadepende yan kung gaano karami yung towels na isasalang nyo. Tsaka po siya magbibigay ng oras. Banlaw niya, 2. Yung spin niya, mataas po, high po. Delicates, Hindi yung kaya mga... makakasira ng ano yun, ng gamit kasi high. Delicates, yung mga sensitive na tela. Yung mga satin, silk, yan, yung mga mabibilis kumupas, mga branded na damit. Yung mga nag-stretch. Opo, yan po, si Delicates. Banlaw niya, 2 po, tapos yung spin niya, low lang. Depende po yan ma'am, kung gusto nyo magbago mapipindot yan lahat. Simula dito kay water level, kunyari nakulangan kayo sa tubig, pindutin nyo si water level. Popos nyo muna, tapos pindot kayo ng water level kung hanggang saan po yung gusto nyo. Pagka nakapili na kayo, start na po ulit para mag-continue na po siya sa paglalaba. Okay. Dito naman po kay program 2, normal pero pre-wash. Ito po yung gagamit po kayo ng Sunrox, tsaka may soap po yan. Pre-wash ilalagay mo lang sa ibabaw? Oo, ito ma'am. Ibabaw lang po. Ano, pwedeng buksan tapos lalagyan sa ibabaw? Opo ma'am, sabay-sabay naman po yung lalagay. Pero wala siyang lalagyanan din eh. Wala po. Ang pinakalagayan niya po ma'am, Ayun. dito po. Dito po yung lagayan ng sabon, lagayan ng downy. Po. Pagka gusto niyo gumamit ng Sunrox, pwede naman ihalo sa damit, no? Sunrox. Opo. Yan, dyan po siya. Ilalagay niyo lang po dyan. Pwede rin po kayo, kunyari, gusto niyo nang maglalagay kayo ng sabon, pwede na rin dito. Direct na? Opo, kahit hindi na kayo maglagay dito. Kasi matatapon din naman po kagad. Okay. Pwede po siyang liquid or powder. Mas maganda lang pong gamitin nyo, liquid. Yan po yung sabon na mas maganda. Dito ma'am, kay Dubay, kumot, bedsheet, punda. Yan po mga comforter. Yan po. Kaso ma'am, piraso lang din yung kaya niya, no? Mga ilang Pag niyo po piraso kaya? siyang pipilitin. Kunyari, depende sa comforter eh. Pag malaki ma'am, 1 piraso lang. Para hindi ma-pwersa itong top. Yan. Pero pagka medyo maliit, 2, 3. Pwede po. Kumot, mga 3 po yung kumot. Kaya po niya. 3, Basta hindi 4. basta hindi comforter. Opo. Normally kumot lang. Opo, normal na kumot lang. Si school care yung para sa mga uniform po. Okay. Top Ba't yung mga ano, mga suit niya, yung pang magkano? Okay ma'am, dito na po tayo sa tab clean. Cleaning po yan ng washing. Ginagawa po yan once a month. Once a month, okay. Pwede po kayo gumamit ng baking soda paglinis. Sa ilalagay. 5 kutsara po ma'am, tapon nyo lang ito. Tatapon Bubudbud lang. nyo lang po. Tapos, papaano rin na. Pagkabudbud, sara, start. Siya lang bahala maglinis sa sarili niya. Ganun. Saan pipindun eh? Yan ma'am, ito. Wash. Ito. Sa tab clean lang po. Papailawin nyo lang Tapos, sa tab wash. clean. Tapos start na. Hindi kahit Okay. wala na ang wash na, start na po. Okay. Basta tab clean ma'am, wala na kang pipindutin dyan. Tab clean, start. Siya na pong bahala sa lahat. Si download So, ito cycle. wala na akong pipindutin Wala dito. na po dito. Si download cycle po ma'am, kayo po yung magko-customize ng ng washing. Pwede nyo siyang makontrol, no? Ito ma'am, yung water level, kukontrolin nyo yan. Kung hanggang saan yung gusto nyo. Tapos yung paglalaban niya, yung minutes, kukontrolin nyo lang po kung ilang minuto. Tapos yung banlaw, ganun din po, kukontrolin nyo siya kung ilang banlaw ang gusto nyo. Ganun din po sa spin. Kontrolin nyo siya, gusto nyo ng low, mid, high. Ay, low lang. Low lang po yung pinaka-maximum niya. Low lang talaga.
Hindi na siya pwede umakit sa taas. Opo, hindi na po. Yan. Wala na po. Mhm. Low lang po yung maximum niya, ma'am. Sa download cycle. Pero dito, pwede kayo makapindot. Pwede kayo makapili. Kung anong gusto niyo, ma'am. Opo, 25 minutes sa paglalaba, yan. 3 minutes, 6, 10. Tapos yung banlaw, yung spin lang yun, hindi niya mababago. Low lang po talaga. Bakit ganon? O, hindi na may Pag gusto namin mas mabilis, hi, tapos Ayun. agad. Hindi na po siya. Tapos dito, ma'am, wala naman kayo masyadong gagalawin dito. Ito lang kung anong gusto. Opo, Spin ma'am. only ba? Spin only. Kunyari, gusto nyo spin lang. On. Pindot ng spin. Start. Okay. Spin niya lang po yan. Spin dry lang. Halimbawa, naglaba ako doon, dito ko pa idadry. Tapos Pwede. papasok ko doon. Opo, ma'am. Yun. Pagkatapos dito, diretso dito. Ah, okay. Yan. Okay na po dito, ma'am. Okay na. Dito tayo sa kabila. Sabla.